Hey fam! It's us again, Poken! And welcome to our YouTube channel. So for today's video, ang content natin ngayon ay Who's Most Likely. Yes. So dito din, mas makikilala pa natin. Kung sino ba si Poken? Yes. If you haven't subscribed to our YouTube channel, and please do subscribe and hit the notification bell. 1, 2, 3, funk. Hold up. Ayan, may guest nga kami dito. Ayan, nag-video siya. Kasi may vlog din siya. May content din siya. So, Support natin. yes. So huwag nating pahintayin. Patagalin pa, ipakilala na natin. Pero may request kasi siya di ba? Gusto niya yung magic natin siya dito. So, ito na. Mamagicin na natin. Yes! Konting Ay, space wait na lang, para wait sa lang. maliit lang yun. Ayan, ganyan. Pandak, maliit. Pero maganda. So, magic na. Aray, hindi naman ginawan dahan ng ano, ang sakit ng magic. Hi! First time sa vlog nila. Yeah. Feeling ko isang fan na dream come true. Diba? So yun, ipakilala mo na yung sarili mo, Kurt. So, magpapakilala nga po pala ako. Ako si... Napakilala ko na. So, to make a story short, magkapit bahay kami, close kami, and kilala ko tong dalawa na to. Now, meron tayong... Hindi ka nagpakilala. Ay, Name mo. yun. Sino ka ba? So, ako pala... Ang sungit din mo. So, ako pala si Kirk Salak. Please follow me, Kirks! So yun nga, for today's video, anong gagawin natin ay who's most likely. So, ano mo yung mga natin, mechanics. So, yun nga, alam naman na natin lahat ng mga nanonood sa YouTube sa who's most likely. So, ngayon, ang who's most likely natin, gagamit tayo ng harina. So, may questions na ibibigay sa akin yung dalawa, and then, doon pa lang ako mag-react. Hindi ko pa alam yung questions nila. Wala akong alam kahit isa. So, impromptu yung sagot ko, pati yung questions sa akin impromptu. Yes. Yan. Actually, this question is from Poken Vlogs social media. Yes, sa Poken Yes. Vlogs. Sa Galing PK siya Fam. yes. So yun, lahat na nag-aabang kung anong mga gusto nyong malaman, mga malalalim, mga alam niyo na, mga Ano? ano nga yun. Basta yun, abangan niyo na ha. Tapusin niyo para mas masaya. Okay, And let's go! don't skip ads, guys. Yes. Oo. Doon na kami napubukas. Isa, dalawa. Paano yun? Tayo lang nakakatawa doon. Ilang taon natin pinag-aralan yun. Ayan. So, first question. Who's most likely na toyoin? Kalala ka lang. Parang ang hirap no? Parang Kasi, baka sumubsob tayo sa... who's most likely na toyoin? Parang ang hirap. Kasi twice na eh. Parang twice na. Yung isa, kasi isa. Siguro si Ken. Si Ken yung mag-defend ka pa ba na sarili mo? Okay, second question. Grabe. Hello. Ay. Okay lang. Ano ba? Sa ano? Ang sarap. Iibog mo muna. Ayan. Okay. Second So yun to question. no? So yun. Who's most likely na magaling magluto? Okay. Siyempre si Paul! Ay, tsaka si Ken. Actually, si Paul... Grabe naman yung ano. Actually, si Paul, mahilig siya... Magaling din naman siya magluto. Mahilig maglinis ng bahay. Pero pag masarap na luto, si Ken. Diba? So sinasabi mo hindi masarap yung luto? Masarap naman. Magaling magluto, masarap. Pero pag alam mo na yun, syempre merong specialty si Ken kasi spaghetti niya, hindi ko makakalimutan. So, quarantine doon, gusto ko buhay na buhay kami dahil kay Ken sa mga luto niya. Yun, tawa naman kayo. Plus, who's most likely kung sino madalas mag-I love you at kung sino ang magsasorry kapag nagkakatampuhan. Ang bigat naman ang question nun kasi based on my experience, may kilala ako na nag-sorry. So, si Ken, ay si Paul yun. Dalawa kasi yan eh. Madalas mag-sorry. Ako, for honestly speaking, mas
Sa akin, nung unang-una, mas ano talaga si Ken, grabe. Like, konting ano lang, parang hindi kami makakatulog nang hindi siya magsasorry. So yun, masorry din naman talaga siya. Pero lately, ngayon, syempre hindi naman pwedeng puro si Ken lang, di ba? Ngayon nakakapag-ML na ako, hindi nagsasorry. Who's most likely na madaling malaseng? Pareho! Kasi dati nun, last year. Sige, wag nyo na. Hindi sila makapag-defend agad. Sabay sila ano yun, na tipsy. Ano ba yung natin nun? Shembot? Shembon. Shembot. Sabay sila na tipsy. Agree naman. Guilty. Sa ano yata ako mabilis? Sa beer. Sa beer. Oo. Hindi pa kasi tayo nag-beer eh. Kasi yung beer talaga ayoko ininom, guys. Who's most likely to surprise each other? Paul! Kasi one time si Paul, chinat ako, Kurt, nasan ka? Samahan mo ako, surprise natin si Ken. Si Ken nasa Dupinga. Bungabon. Bungabon. Nasa Bungabon nun. Yun. Tapos, Yung birthday nila. oo, yun. At saka mansa rin yun eh. Yes. 1 year and 8 months. Sorry niya. Yes. Grabe yung effort ni Paul nun. Kasi gabing-gabi na yun. Oo. Pero alam mo ba, naabutan pa nila ako. Nauna pa sila dito. Ay, nauna pa sila. Pero nandyan pa lang, hindi pa siya nakakababa. Hindi pa sila nakakababa. Okay. Tapos tatakbo-takbo ako, may dala akong cake, may dala akong... Pero successful naman. Natuwa naman si Ken. Oo, Kasi alam mo, naman ginawa ko, sino? ang ginawa ko, nilagay ko muna sa rep. Pagdating ko pumasok ako at ginagawa kagad yung cake, ganun. Tapos may may inasikaso sa labas, tapos may inayos ka na dito. So masasabi ko pa rin successful. Okay, good. Pero thanks, Kurt. Ayun, nakalimutan ko rin mag-thanks kay Kurt. Who's most likely to snore? Sige! Yan. Namumuro na ako dito ah. Sige! Yan. Kasi, magkakasama na kami nun sa 10. Ewan ko kung pagod na pagod ba siya, pero ang sarap-sarap ng tulog niya nun. 3 kami sa 10. Alam niyo na. Alam mo, naiinis ako dyan kasi padala siya mauna na mag-wising tama sa din amin. talaga. Oo, tama din naman. Parang naghihilig din naman ako, di ba? Oo, naghihilig din Minsan naman ba? si Paul. Wala. Pero yun nga yung sakit ko. Kahit nakatayo ako, makakatulog ako. Ay, ikaw, titing. Ingan. Ay, oo, nag-grind nga Oo, ako. nag-grind. Nag-grind siya. Grinder. Hindi ako nagagano. Inaantok na ako, ayaw niya ako patulugin. Tapos pag matutulog na ako, nauna pa siyang matulog. Tapos mamaya, nainis ako nabuhay na ako kasi wag mo na matulog, laro muna tayo, ganyan. Tapos mamaya, naghihilik na. Oo, may one time din na gano'n. On game? Maglalaro tayo. On game? Oo, tapos lagi akong tinutulugan niya. Kung saan- Quarantine. Kung saan ako napupunta. Kagabi naglalaro kami, tapos akala, boy pa siya, nakatayo pa siyang ganun. Tapos hawak ko yung cellphone, tapos minamatsagan ko kasi tinutulugan na nga ako. Tinitignan ko yung hero niya. Hindi papunta dun sa ano, pabalik, tapos pabalik-balik na. Kasi kung ano ginagawa niya, yung pala tulog na, nakaganon lang siya. Minumove lang niya ang tamjay mo, no? Yung Oo, hero niya. ng pusa kasi tulog na nga siya. Isip. So yun. Next. Okay. Speaking of ML, who's most likely to win the match? So, who's most likely to win the match? Paul! Mag-enjoy ka naman dyan masyado. Gusto-gusto. Gusto na dudok. Si Paul kasi si Paul di kasi naglalaro nung sa akin. Siya yung nagpa-rank up. Ikaw yung nagpa-rank up sa akin, di ba? Siya yung nilalaro niya. Mas mahilig si Paul maglaro. Yes. Tsaka dati naglalaro na din tayo, pero hindi masyadong laro yung sa'yo nun. Nung nagkakalala sila, mas naging eager si Ken maglaro ng ML. Kasi- Nagkahawa kay Paul. Parang before pa magkakilala kami ni Paul, then nag-uninstall ako noon, natatanda mo. Tapos ako na may naglalaro. Oo, sinabi mo. Tapos in-install niya, then naglaro ulit siya. Naglaro ulit kami, ganun. Ayun. Tapos, alam niyo ba, GM na ako, wala pa siyang ML. Tapos, ngayon, nasa... Inaaya ko siya mag-rank. Sabi ko, Oo. visit na yan, mag-rank. Wala, as in wala talaga ako alam yun. Oo. Tapos, yun, ngayon, dahil nga sa kagagawa ni Paul, nag-meeting, nakarating kayo meeting. Nag-meeting na kami. Nakarating sila ng meeting, ako andun pa rin sa GM. GM. Hindi na kakalis-alis, kasi busy din kasi. Anyway, it's all about you guys naman. Okay, next. Who's most likely to have a celebrity crush? So, celebrity crush, si Paul na lang siguro kasi
Dapat si Ken. Ah, Yan, sa si ba? Ken. Mas. Sinong crush mo? Sinong crush mo? Sinong crush ko? Oo, sinong crush mo? Ayun. Pumupula sila. Sinong crush Ano? mo? Secret. Secret. Ewan ko na yung nakakainis sabi niya. Hindi, joke lang naman yun. Ayun na. Joke lang yun. Alam niyo, pag iaring itong vlog na to, magkaaway itong dalawa naman ito sa mga. Bawal yun, bawal. Sabi niya, ang So, ano sino naman nga? yan, ganito Sino ganyan. na? Ikakat niyo naman. Sino na? Wala, ano lang, parang pang-inis niya na pero Niloloko ko crush lang. niya. Ay, sino Yung nga? isang BL, lagi niya Kaya gwapo naman ni Gawa. Okay, next. Who's most likely to get mad easier? Si Paul. Si Paul yung, mabilis. Kasi, Hindi ko alam pero malambot yung ano ni Paul. Malambot yung puso ni Paul. Mabilis. Minsan, alam mo Ah. dapat dito na lang eh. Ayun, ano naman, no? Pero Ano naman ako? sanay na. Parang normal na lang din kay Paul. Kasi may batang pasaway, kaya mabilis talaga ako maingin. Si Joel. Si Joel. Si Joel. Si Joel. Joy, para sa manunod ng FL. Ito ang pinakahintay ng lahat. Who's most likely na mag-aya? Meron ko sa tinanong sa isa sa kanila. Ewan ko kung natatandaan pa niya. Pero sabi niya, after 5-6. Kayo tawag doon. Si Paul! Mas madalas mag-aya sa inyong dalawa. Tapos sabi niya, madalas naman, pero minsan kasi, pag mag-aaway, gano'n. yun. Nilaglag ko na siya guys. So, sana bigyan niyo din ako na favor. Panoorin niyo yung vlog ko sa kanilang dalawa. Yes. Who's most likely to first move sa sex daw? Wala silang Dear nakwento Papa. sa akin. Kayo nga sumagot, sino? Wala nang subsob. Tapa na lang. So, ang Baka masira. So, si Paul yung mahilig mag-aya. Who's most likely to cry watching a movie? Si Paul! Si Paul, naisip ko lang kasi parang siya yung nag-ano sa akin lagi ng about sa Netflix. Siya yung nagsasuggest sa akin na panoorin. Gusto nga niya yung sex education eh. Oo, nang ganda naman talaga ng yun. sex education. Oo, gusto niyang nire-recommend. Panoorin mo yun, panoorin. Ay, hindi. Pero ang totoo talaga si Ken talaga yung mahilig, umiyak. Kagabi nga lang, tuktok mo yan. Tuktok. Si Ken pala. ayun. Kagabi lang parang sinasabi. Kanina ata. Ano yung pinanood? Kasi pinanood ko yung Foretold by the Oh, Stars. Foretold by the Stars. Parang Parang BL Foretold by the Stars. BL movie siya na. Next, who's most likely to give way to any argument you encounter? So, sa pagkakaalam ko, nag-give way. Parehas naman sila kasi, alam mo yun, sa isang relationship naman, di ba? Nakukwento nyo din, parehas naman, nagbibigayan din naman kayo. Madalas din na madalas din na pinanggagalingan ng away namin yung kakulitan ko. Oo. Pero yung fact talaga, Okay. si Enz, mas parang nag-giveaway si Ken in a way na parang ayaw niya na kasing makipag-diskusyonan, parang ganun. So, ako naman more gusto kong mapag-diskusyonan para matapos. Parang ma-end, di ba? Hindi yung parang paulit-ulit na okay, nag-end. Ganun. So, yun yung mga unang-una yan. Pero ngayon talagang mabilis na lang, unawaan na lang din. Ayun, both, parehas. Okay, ito. Hindi siya who's most likely, pero ano daw yung may papayo nyo para magkaroon ng strong relationship? Okay. Para sa akin yung strong relationship, kung paano ma-achieve, ayun lang, tiwala lang. Actually, nasagot na namin siya sa mga previous vlog. Pero yun nga, tiwala lang and understanding. Understanding. Yes. Nababay ako. Ikaw? Number one yun talaga, understanding for me. And last time parang argument and understanding. Kasi kailangan nyo din talaga magtalo para masabi nyo yung mga side nyo and uunawain nyo kung bakit nagawa yun ng tao. Yung mga yun, mga simpleng pangungulit, mga ganyan, nagawang kasalanan. Pero yun, pag mapag-uusapan nyo naman yung mga yun. Actually, sa akin naman, forgive and forget.
Oh, Kasi okay. nangyayari sa amin yun. Mhm. Kasi minsan, itong fault na to, kasalanan ko. Yung fault na to, kasalanan niya. Nangyayari talaga sa isang relasyon na parehas din naman kayo nagkakaroon ng pagkakasala. So, dapat intindihin nyo na lang yung sarili, yung isa't isa. Mhm. Yun. So, forgive nyo and then forget nyo na Yes. para di na maulit. Who's most likely to be the longest to get ready? Si Paul. Si Paul kasi minsan magsasuggest siyang, B, huwag na yung suit mo. Ito na lang ang suit. B, huwag yan, ganito na lang, ganon. Tama ako, di ba? Totoo naman. Naririnig nyo ba sa inyo? Kasi Really? yan lang sa kabahay namin. Minsan nga nakadidinig ko Ah. Pero Inoy. Pero totoo naman yun. Pero alam nyo talaga kung bakit nagpapatagal. Maliligo na siya. Kasi ang dami-dami mo siya ginagawa. Oo. May ginagawa ko, tapos pagkatapos pag naligo na siya, syempre siya yung naunang naligo, siya yung unang matatapos. Sabi niya, bibilisan mo naman, kanina ka pa. Ano namang siya yung nauna? Sabay nga kasi kami naliligo. So, paano ba yung makakapagsabay ba? Dalawang shower, dalawang ano. Who's most likely to get jealous? Who's most likely to get jealous? Si Ken. Ha? Si Ken, tapos si Paul. Si Paul. Si Paul. Alam mo, ang tagal-tagal na natin magkakilala. Lagi mo pa rin kami Oo. nagpapalit ng pangalan. Oo nga, kasi parang silang dyan. Oo. Dyan kasi. May parehas kami medya. Yun. Si Paul. Si Paul yung mag-sales. Feeling ko. Hindi na, parang, hindi. Hindi ko Wala kasi kasi tinatawag na magsiselosa jealous eh. Oo eh. Oo, wala. Pero ako yung madalas mag-asar sa tao. Parang gano'n. Mas madalas. Nangasar din kasi sa tao, pero mas madalas ako. Parang gano'n. Nirelate ko kasi kanina sa yung sabi niyo. Ay, yung sinabi niyo yung sino yung who's most likely to get, to have a crush. Celebrity crush. Who's most likely to have a celebrity crush. Eh, doon ako nag-rely. Yun din. Kasi madalas siya mang gano'n. Oo. So, mas Ang ano-ano naman ni ano. Bakit daw si ano? Na lang guys, yan, thank you for watching and nag-enjoy din sana talaga kayo kasi nga Kasi tinan niyo naman yung Oo, tsura yeah. namin, di ba, fam? So ganito na lang guys, see you on our next video and please don't forget to subscribe and hit the notification bell for more upcoming videos and for shout out party and just comment below para may shoutout ka sa aming mga vlog and thank you guys. Yes, that's it for today, guys. So, see you on our next video. Bye!